Good morning, mga Inday. So, it's Friday today and magkikita kami nila Ikat and Yen. So, kakain na lang ako. Tapos, ayan, konting lipstick, aalis na kami. Here. Actually, kumain na to. Kaya lang, nakita niya akong kumakain. Gusto din kasi niya itong kinakain ko. So, at least mga Inday, before mga anak si Inday, nakapagkita kami, kahit sandali. So, siyan, 2 hours pa yun, yung idadayo niya. Kasi dati kami yung nakidayo kaniyan. Ngayon, siya yung dadayo. So, 2 hours yung travel niya sa train. So, kami 35 minutes lang naman. Tapos, mga 28 to 30 minutes by bus. Papunta sa station. So, mga Inday, we will go. And first, we will ride a bus. And then? And then? Train. Yay! So, ang hirap. So, first time namin magsasama ni Dudong Gamay na sumakay sa train. Ayan, first time niya yan sumakay ng train. So, yung bus, nakailang beses na siya. So, good luck to me. Wala akong bag na dala. Yung dala akong bag is ito. Yung mga laman is mga pangangailangan ni Sabi. Uy, you put it here. Alin, may dala-dala siyang telescope. Yung ano ni Papa. Ilagay mo yan dito. Say bye-bye, guys. Tutrat. Mamaya. Saka, mamaya ulit. Later. Hello, good morning. Mga Inday. So, andito na kami. First time niya makakasakay ng train, kaya excited siya. So, bumili muna kami ng biskwit. Baka gutumin siya mamaya. Kasi, ano pala ngayon, 10:18 siguro. Tapos, yung darating yung train, 10:39. Paano yung mama? Are you excited? Excited daw siya, mga Inday. Kaya lang, struggle is real. Yeah. Say hi, guys. Hi, guys. The struggle is real. Muntik na kaming maiwanan ng bus, mga Inday, kanina. Buti na lang may babae na tumakbo kasi nakita siguro niyang buntis ako. Sa mamadali kami. Tumakbo siya, papunta sa bus, tapos kinawayan niya yung bus na huwag mo nang umalis. Diba? Ito kasi as in, mabagal maglakad. Kaya, oh my gosh. Good luck sa amin ni Inday yan mamaya. You hold, mama. Hold, mama. Hello. Halos kami lang yung tao. Siguro yung dito sa side na to, mga dalawa kami ni Sabi, tapos may dalawa dun sa unahan. So yun lang, 4. Konti lang. Buti naman. More moments later. Ito na yung dalawang chikiting. Oh my gosh, struggle is real. Struggle is real. May tali si Sofia. Tali. Hi. Say hi. Say hi. Hi, Sabi. Hi. Hi. Oy, nagkahiyaan ng... Wow. Parang may something ka. Wow. Ba't tumatalon ka? Wow, ang daming bag ni... Overnight. Ay, oo nga pala. Uy, mga Inday, pareho sila ng hair blonde. Tingnan nyo. Hello, mga Inday! Para sa burod kay paborito. Oo. Grabe, kanina na siya. Yen. Hello. Inday Ikat. Hello. Of course, Inday Bad.
Charot. Ay, mag-video ko na nagluluto ako. Charot! Ayan ang natutunan sa pagiging taong bahay. Ayan, alam niya ang favorite ko, mga inday, shrimp. Oo. So, ayan. So, kakain kami ng lunch muna, mga inday, kasi nako, gutom na si baby number 2. Ayan, syempre, Pinoy na Pinoy. Ayan, pansit, kanin, and indayan. Hi! Sophia! Say hi! You need to do it yourself. Mama, no. Tapos ito yung dalawa na papalobo. Go! Hi, Chloe! Say hi! Hi! Say hi! Sabi! Ne. Gus, kay mga behima din yung atong mga bata. Oy! Basta magdula na siya, hilom naman. This is Ate Chloe. Yeah? Ang kasi sabi. You want to sit there with Ate Chloe? Sabi at Ate Chloe out there. Hello, katatapos lang namin mag-lunch mga inday. So of course, pansit, hipon, my favorite, lumpia, rice, so ayun, Filipino. Filipino food. So ayan, si Sophia. Say hi. Hi! Si Chloe. will sit down. Move here. And Savi. Oy, Savi, Sophia, Chloe. Klosavi. Kanda sila Clovia. What? Oh, Clovia. Clovia, oh. Hi. Is that lekker? Yeah. Come here. Come. You say masarap. Sakmar masarap. Sabi. Masarap. Good. Hi. Hi. And there is Sophia. Mga alagan. Ayan. Nagpakarga yung mga maliit. No. Ayaw magkasimhot. Kick. Next lang. Ay, Sophia. Coloring lang daw iya ha. Wak pa na. Body shake it, baby. Wala pa ni. Buhon sa akin na kay sister. Everybody shake it, baby. Mura rin siya nakalap. Mura na nagawas sa mga kapatid. Later. Alam mga inday, na surprise ako nila. May mga gifts sila. Gift to tita. Wow! Very good. Wow, binuksan na niya. Si Sophia. Oh, Sophia, Wala. that given. Bukag na. Nagkuha, naggunting. Wala, gigunting na. Uy, sawa, oh my God. That is for Mama. That's for the baby, ha? Oh, Awan na, wana. oh, ay, ay, ay. Hala ka. Siya nag-una-unag abli, mga inday. Wow, ang cute-cute. Kunuhay na mo dahil para baby shower. Baby shower. Wow, is this for you? Nay? Wow, what do you say? Oh, this is for Maisha. For babae daw, alam niya. Uy. Uy, thank you so much. Baby shower na mo. Thank you. Kaya pala kailangan matuloy. O, kailangan. Uy, nagsabot na may anak. Katong kuan pa lang. Sa bato. Tagal-tagal na. Dugay-dugay. O, dugay na. Wow. Thank Ay, you. Hana. Wainday. Yay. Where's that? This for the TV na. Yay. This not for you. Gusto din niya. Kani para ano. Oh, for the... Oo, naman. Na bless biya na. Oh, wow. Dagan na na Sophia, wala na Uy. gano'n yun. Oh my God. Ano? TV? Gusto mo? Wala This for my shit daw. No, but it's declined for you. Thank you so much, mga inday. Uy, ay, unexpected talaga. Wala ka na-expect?
Yan ako, ihihi ka. Uy, bitaw ko. Ay, sa una nga strategy man sad na nato. Uy, nga nung wala man ko kabantay. Ay, nako. Pero nangyayari ako. Guys, so pupunta kami sa playground. Ayan, no, nag-holding hands si Sabi at si Ate Chloe niya. And sway. Woo! Up, up. Sabi. And Sabi, let Sophia kick. And play. Oh my God! Stop it! Sabi, ayaw paspasa. Yeah, ears ng Chloe, Sabi. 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 Geef open, Chloe, ja. Niet alleen voor jou. Ja? Ja. Teamwork, ha? Teamwork, okay. Now for Chloe now. Geef aan Chloe. Up. Niet awa. Oh my Sige, God. nak. Pia, close eyes na. Count na. Close eyes, hide. Sige, close eyes, hide. Chloe, you hide, Chloe. 4, 5. Hinayin na, baby. Hide. Okay? Hide. Monster ko na monster. Huh? Pasok met je hoofd, ha, Sabi. Sus, monster. There. Maarting Maldito is in the house. Please click the subscribe button. Subscribe! Alam ko, sikat na vlogger. Oh, Ah, mami, mama. that's it. Oh my God. That's your tito. Sabi, say hi. Maarting Maldito is in the house. One hour later. Hello mga inday. Ayan, sinundo na ako ni Dudong. Chloe! And... Hello! So, sabi. Everyone is crying kasi kinuha ni Sabi yung step. That is what Uncle Chloe. You will buy this one. Oh my gosh! Sabi? Yeah, we buy one. Sabi? We will buy. Uncle will buy. I think they're all tired. Nagkagubot mga inday. More moments later. Nakikita nyo yung nasa likod ko. So, ayan, di ko inaasahan mga inday. May paano sila. May pa-baby shower sila. So, very simple lang naman. And, simple pero sobrang nakakataba ng puso mga inday. So, unexpected siya. And never ko siyang, as in, never ko siyang inisip
Kasi yung ano lang talaga namin, madalian lang kasi namin na na pag-isipan na magkita-kita since free si Yen. And kami naman ni Ikat wala kaming work, so available kami para palagi. And since medyo maano na ako, manganganak na ako soon, so sabi ko, mas mabuting makagala kami muna before ako manganak. Kasi after noon, parang hindi ko kakayaning gumala kaagad. Alam nyo na may baby, tapos si Savi. So, 2 years old pa lang naman yan siya. Baka, ayan, hindi pa carry. So, sabi ko, ito yung right moment. So, kasi si Savi nanghingi ng Smarties. So, nag-ano din ako. Kumuha din ako ng Kraken. Ang pareho kami nakatulog sa sasakyan. Ni Savi, of course. Yung taxi driver namin si Dudong. Sweet lover. Narinig ni Dudong. So, ito yung gift nila para kay ayan, baby girl. Kay Inday Gamay. Charan! Shampoo. And ito, ayan, from Yen. So, ito from Inday Yen. Ito. Tapos ito, ayan. Na ano to, na bendisyonan mga Inday. So, ayan, para kay Inday Gamay. And from Inday Ikat. So, ayan, pang girl na girl talaga yung mga ano nila. Oh, pink. Ayan, pink. Tapos, speaking of Inday Ikat, ayan, may bagong business siya, mga ka-Inday. Let's support. Ayan, our Filipino friend, may ka-Inday. Ikats D. Sa mga taga-Netherlands po. So, ito yung, ayan, ipopromote ko na lang din. Yung kandila ni Inday Ikat. So, self-made siya mga Inday. And, mabango siya. May scent siya mga Inday. So, pipili lang kayo. Lavender, vanilla. Hindi ko alam, nakalimutan ko kung ano yung flavor ng isa. So, maganda siya. What is that? Ay, nansamukan mga Inday. Gani, grabe ni katulog sa kuan sa sakyanan. Say hi, guys. Say hi, guys. Hi guys! Musta? Baba. Uy. Egg. Na baby. Guys! Patawag na baby. I saw it. Kaya sabi. Yes, Okay, you go there now. Ay, nagsamok-samok kasi mama. And, so, ayun yung happy moments ni Buntis today. And since medyo may time pa tayo, ayan, magsha-shoutout ako ng konti. So, ayan, shoutout sa bago nating subscriber na si Teresita Soreto. Ayan, si Rena May Castronuevo, shoutout. Jennifer Fernandez, Melissa De Dios, Susan Samonton Perso. Ayan, si Sis Tess Benavides. Si Sis Elizabeth Ma, so sabi ko kay Ate Elizabeth, i-shoutout ko siya next time. Si Sis Lorna Monticelio, Leticia La Chica, hello sis, welcome back. Alicia Branya, Phil Turk, Jenny Sarkan, the Peter family, si Liway Baricuatro, shoutout sis. Aida Kapika, shoutout. Meli Gonzalo, Nanette Bandico, Pero Telic Beth, sis, shout out sis. Nisa Guest, Luisa Nuwan, hello sis Jenny, shout out. Filipina Jordanova, shout out. Glenda Pura, Luis Channel, Sister de los Santos Marfe. Ayan, ayan yung mga ka-Inday ko, si Inday Ikat, tsaka si Inday Yen. And of course, the brother of Yen, none other than Maarting Maldito. Please also support his channel. So, shoutout sa inyo. Sis Lorna Mon, shoutout. Kapitana in Hong Kong, Norma Hernandez. And, ayan, last but not the least, Sis Gigi and Laika Vlogs. Pahabol natin si Tita Ruby de la Rosa, tsaka si Tita Emmy Saltarin. Shoutout sa inyong lahat po. So, dito po nagtatapos yung vlog natin for today. So, very simple, but alam mo yun, nabigay ng impact sa puso ni Inday. Charot! Unexpected siya. And actually, unplanned siya mga Inday kasi hindi namin
kumbaga, diretso lang. Nasabi ni Yen, wala siyang work sa Friday, free siya. If willing ba daw kami makipag-meet. So, why not, diba? So, ayan, that's all for today. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Ingat po kayo lagi.